Sino magpapaliwanag dito? Sino yung mga nasa likod na mga nakabes? Sige, go, Sarge. Yan po, sir, yung mga empleyado, sir, ng Matsi, sir. Nang? Matsi, na pagkamayari ni Boss Saldico. At pakiulit, Marge. Yan po, sir, yung mga empleyado ng Matsi na tinatawag na Mercedes Aviation and Development Corporation. Okay, thank you. Fast forward na natin. Sino kumuha dito? Yan, sir, yung nung time na yun, sir, nagalaglag yan. At nasira yung zipper. Kaya nakikita nyo po, hindi po yan peke. Pera po yan. Etong particular na malitang to, ilan ang laman? Parang large ata to eh. Large, sir, nasa 50 to 70 million ang nilalaman niya, sir, pag large. Next. Sino mag... Bahay po yan ni... Lolo. Bahay po, sir, ni ni Ma'am Kimbo, Sila Kimbo. Doon sa may Chirapura po, sa Quezon City po. Yan po yung nagdala kami ng siyam na malita na 8 saka isang medium size. Kasama po po dyan si Attorney Samuel Binbiyahe po. Staff Saka din po ni... yung sekretary ni Ma'am Sila Kimbo po yung babae mga sir. So si Attorney Henry kay Congressman Saldico. Yan po si Attorney Samuel Binbiyahe po. Samuel Benbiahe. Opo, sir. Staff ni Attorney ni Congressman Saldico. Opo, sir. Yan lang po, sir.